Hey guys! Welcome back to another vlog. So for today's ganap sa aking kusina ay magluluto tayo ng cabbage roll. So let's start! Ayan, hiwa-hiwain muna natin yung pork kasi sobrang laki naman kung ilalagay sa food processor ng gano'ng kalaki. Ang mga dice naman. Okay na ang pork. Next naman is patatas. Balatan na natin ang patatas. Next is sibuyas. Ayan, pagsasama-samahin lang ulit sibuyas, bawang, patatas. Kasi hindi ko na sinama sa giniling kanina sa pork kasi medyo masikip. Ayaw natin ng masikip.
So, ayan na guys. Okay na ang ating fillings sa cabbage roll. Okay na ang giniling. Halo-halo, mix-mix. Halo-halo together. At lalagyan ng ating ibang sangkap. Pepper and salt. Breadcrumbs. Oyster sauce. Ayan, mix lang. Halo-halo together. So, next naman is pechay. Tanggalin natin yung nasa ibabaw na medyo butas-butas. Siyempre, kukunin natin yung buo. Ayan. Papakuluin natin siya. Papakuluan ng mga 2 to 3 minutes. Ayan. Kailangan hindi malasak. Siyempre, ayaw natin ng lasak. Sakto lang. Yung giniling naman guys ay may dalawang option. Pwede nyong steam or igigisa. Yung chicken, kung chicken gagamitin nyo, pwedeng steam. Eh, yung pork naman ay medyo matagal maluto, kaya ginisa ko. Tsaka mas masarap pag ginigisa guys. Next is, lagyan natin yung cornstarch ng pepper and salt. Ayan, as you can see, meron tayong tatlong magkakatabi, breadcrumbs, cornstarch, and egg. And yes, ito na yung favorite part ko. Ang mag-wrap. Ayan. Ayan, iro-roll muna natin sa cornstarch. Then sa egg. And breadcrumbs. That's it.
ready to fry, guys. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next vlog.